kasalanan. Ibigay istorya pagkelingwan aniyang milyonaryo ko. Kanya man? Eh kung magmayabang sikat po kanita, dakala ring atak man kung artista. Mumuna keng akalipit Sharon Cuneta. Tikman ko niya naman i-Alma Moreno. Kay Banselisike i-Ina Raymundo. Kebitan kya naman i-Gretchen Barreto. Ing-sexing Rosana Roses eke man si kaso. Come on! O kanyaman ng babaero sa ganaing demo. O kanyaman ng babaero sa ganaing demo. Migselo siya naman i-Priscilla Almeida. Yaman? Yaman? Uling kalipin ke isya sa Padilla. I-Joyce Jimenez Amboy Arambina. Uling ekuno si Kaso ikugunutan lang. Come on! O kanyaman babaero sa ganaing demo. Everybody! O Yaman babaero. sa ganaing demo. Tigman ko niya naman si Charlene Gonzalez. Awa? Awa? Uling kalipin ke Ipina Morales. Ikalwi kong tikman malagong rupa Gutierrez. Ay ba? Inkesal ko keng tisampan Richard Gomez. Bakla yan pala? Yaman Yung babaero. mga luluka mo. Manyaman ng babaero, mga lipit ka mo. Puspus yung bulsa mo. Palaman yaman ng sobrang bisyo. Alright. Jay, good sa'yo. Kanya man? Oh?